Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Diza, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Isang magandang umaga ho mga kabalen at welcome sa inyong paboritong programa tuwing alas 10 ng umaga. Ito po ang CLTV 36 News Stream. Kumusta kayo po, kabalen? Araw ho ng Huwebes ngayon, ano? At samahan niyo po Kuyang Justin Dizon para ho sa isang oras ng balitaan, balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan at balitang may paggagamitan. Yan ho ang aming pangako
sa ating halos 2 milyong followers dito po sa social media Facebook. Ayan. Maraming salamat sa lahat po ng mga nagtitiwala at nagfa-follow dito ho sa page ng CLTV 36 Official and at CLTV 36 News. Thank you. At dahil po sa inyong suporta, mga kabalin, patuloy hong dumarami at halos magto 2 million na. Target natin sana bago matapos ang taon, maabot natin yung 2 million followers. Pinagsama ho yung Facebook page ng CLTV 36 News and at CLTV 36 Official. Maraming salamat sa inyo pong suporta. At ito mga kabalin, marami ho tayong mga binabantayang balita. Patapos na yung linggo, okay, kasi Biyernes na bukas, di ba? Pero, talagang nagulat ho tayo sa mga kaganapan. Kaliwat kanan, nariyan na itong, gulat nga ba? Di ba? Baka sabihin ni Kuyang Paulo G, Kuyang Justin, gulat ka ba talaga? Nagulat ba tayo? O alam na natin to? Pero ito ho mga kabalin, nariyan ho yung ika nga kaliwat kanang resignation ng mga miyembro ng gabinete. At may paglilinaw, si dating Executive Secretary Lucas Bersamin. Ayon sa kanya, hindi naman daw talaga siya nag-resign. Yun ang sinasabi niya. Palasyo daw ang naglabas ng mensahe na yon. Yan ho yung sinabi ni dating Executive Secretary Lucas Bersamin. Sige, bago natin puntahan yung mga masinsinang usapan dyan ho sa ating pamahalaan. Ito, silipin muna natin. Dito muna tayo sa lokal. Sitwasyon muna ng trapiko sa iba't ibang kalsada ho dito sa rehiyong gitnang Luzon para ho sa mga bumabiyahe ngayong araw ng Huwebes, November 20, 2025. Narito na po ang estado ng iba't ibang bahagi ng North Luzon Expressway. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita makialam matutuan. Para ho sa mga kaibigan nating babiyahe ngayon hong araw ng Huwebes at o di kaya naman nagbabalak. Ito ho yung estado ng mga kakalsadahan o yung iba't ibang portion ng North Luzon Expressway as of 10:06 in the morning. Ngayon pong November 20. Dito muna tayo sa itaas mga kabalen. Yung gawing itaas, boxes 1, 2, and 3. Yung nasa itaas po. Yung leftmost box, yan huy Balintawak Toll Plaza. Yan. And sa mga oras na ito, nakikita natin, wala hong gaanong pila dyan sa Balintawak Toll Plaza. Pwera na lamang. May kaunting waiting time dun sa cash lane. Pero the rest, wala hong masyadong pila. Yung opposite side o yung portion going south o going Metro Manila sa mga oras na ito ay light traffic din yung estado dyan ho sa may area ng Balintawak Toll Plaza. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream kasama si Justin di sa neto makibalita. Samantala dito naman sa may Valenzuela Interchange, nakikita ho natin yung going south, may pila ng mga sasakyan. Ito, nakikibalita tayo ngayon sa North Luzon Expressway. Hinahanap natin kung meron bang anunsyo kaugnay nitong pila ng mga sasakyan na atin hong nakikita diyan sa may area ng mga kabalen, Valenzuela Interchange. But if you are approaching Metro Manila, asahan nyo na po yung pagbabagal ng daloy ng trapiko. Opo, kini pong Valenzuela Interchange. At dyan ho, batay na rin sa monitoring natin mula po sa NLEX Corporation. Samantala, dito naman sa may Mindanao Avenue, eto ho mga kabalen, ay ramdam din o kita rin Mindanao Avenue, Mindanao Toll Plaza o pa-exit ng Mindanao Avenue. Ayan, kita ho din natin yung pila ng mga sasakyan dahil sa ongoing roadworks dyan sa area ng Mindanao Avenue. So, or Mindanao Interchange, Mindanao Toll Plaza, dyan po sa North Luzon Expressway. So, kung kayo ho'y magdadaan dyan, asahan nyo na merong konting downtime. Talagang magsa-stop kayo dahil na rin ho, merong ginagawang may construction project, ongoing works dyan, dyan sa area ng Mindanao Toll Plaza.
Samantala, pagdating naman ng lalawigan ho ng Bulacan, dito ho sa May Kawayan southbound light traffic, magkabilang linya, ganun din. Ano, pera na lang yung pa-exit, yung mga yung nasa service road. Yung mga truck, talagang may pila ho dyan. Bukawi Toll Plaza, magkabilang linya, maluwag ang sitwasyon sa mga oras na ito. Ganyan din ho yung San Fernando Interchange, dito po sa may syudad ng San Fernando, Pampanga, portion ng NLEX, light traffic. Ngayon pong alas 10:08 ng umaga. Ito, flash ko na rin, yung traffic update mula po sa may City of San Fernando, City Public Order and Safety Coordinating Office o CPOSCO. So sa buong syudad, light traffic as of 10 a.m. Batay na rin sa update nitong local government unit. So yun ang madalas natin bantayan dyan, yung area ng JBL Makabakle. Light to moderate traffic. Pero ito ho, batay din sa anunsyo, si Posco light traffic as of 10 in the morning. Ngayon pong Webes, November 20. At TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama Skip the scroll and stream. At TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Pagbati muna sa pamilya Quiros ng Arayat, Pampanga. Nakatutok dito sa ating programa. Ganyan din sa Mandap family ng San Simon, Pampanga. At nanonood din ito hong pamilya San Juan ng Caloocan. Ayan, maraming salamat sa inyong walang sawang suporta dito sa ating programang CLTV 36 News. Yan mga kabalen, And sige, ito, sa puntong ito, alamin muna natin yung forecast ho ng Pag-asa. Makibalita tayo kung ano yung magiging taya ng panahon at pinapawisan ang noo ni Kuyang Justin. Ay, alam naman natin, normal yan, normal. No filter, ika nga. And sige po, ito mga kabalen, makibalita muna tayo mula ho sa Pag-asa. Narito, yung alas 5 forecast ng ating Weather Bureau. Makakapagsampay ba tayo ngayong weekend o darating sa Biyernes, Sabado at Linggo? Alamin ho natin sa ulat na ito. Magandang umaga po sa ating lahat. Narito ang ating weather update para sa araw ng Huwebes, November 20, 2025. Discuss po muna natin itong ating satellite animation. Sa ngayon, wala tayong minomonitor na anumang bagyo or low pressure area sa loob at labas ng ating Philippine Area of Responsibility. Pero meron tayong 4 na weather system na nakaka-apekto dito sa ating bansa at inaasahan din natin ngayong araw ay magdadala ng mga taas na tsansa ng mag-ulan sa ilang bahagi ng bansa natin. Una na dito ang Intertropical Convergence Zone or ITCZ na nakaka-apekto dito sa may Southern Mindanao pati na rin dito sa may Palawan. Pangalawa dito ay ang easterlies or yung mainit at maalinsangan na hangin na nanggagaling sa dagat Pasipiko. Pangatlo, ang northeast monsoon or ang amihan. At yung pang-apat natin ay dulot netong salubungan netong northeast monsoon natin which is malamig na hangin at easterlies which is mainit at malinsangan na hangin. Yung kanilang salubungan, ito yung tinatawag nating shear line. At ito yung makikita natin mga kaulapan dito sa eastern section ng Northern Luzon. Dulot ng shear line, naglabas tayo ng weather advisory kaninang 5 a.m. Inaasahan natin ang 50 to 100 millimeters of rain ngayong araw at bukas dito sa may Apayao at Cagayan. So pinag-iingat po natin ang mga kababayan po natin sa mga posibilidad po ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa. Para sa magiging panahon natin ngayong araw dito sa Luzon, dulot ng northeast monsoon, inaasahan natin mataas ang tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Ilocos Norte at Batanes. Samantala, dulot naman ng shear line, inaasahan din natin ang mataas na tsansa ng mga pag-ulan dito sa may Cagayan, Isabela, buong Cordillera Administrative Region, Quirino, Nueva Vizcaya at Aurora. Dito naman sa Quezon ay dulot ito ng easterlies. Para naman dito sa Metro Manila at nalalabing bahagi ng Luzon, inaasahan naman po natin ang maaliwalas na panahon pero asahan din natin yung init at alinsangan lalo na sa tanghali hanggang hapon na may tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi.
Agwat ng temperatura para sa Metro Manila, 25 to 31 degrees Celsius. Para naman dito sa may Visayas, pati na rin dito sa may Palawan natin, at dito sa may Southern Mindanao, particularly dito sa may Basilan, Sulu, Tawi-Tawi, Soc-Sargen at Davao Region, makakaranas sila ng maulap na papawirin na may mga kalat-kalat na pag-ulan dulot netong Intertropical Convergence Zone. Dito naman sa buong Kabisayaan natin at nalalabing bahagi ng Mindanao, magiging maaliwalas naman ang ating panahon pero asahan din natin yung init at alinsangan and may mga taas na tsansa ng mga localized thunderstorm pagdating sa hapon at sa gabi. Agwat ng temperatura para sa Cebu, 27 to 31 degrees Celsius, Davao, 26 to 31 degrees Celsius. Meron tayong nakataas na gale warning dito sa may Batanes, Cagayan, Isabela, Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Western Coast ng Pangasinan. So pinapaalalahanan po natin yung mga kababayan po natin mangingisda at may mga sasakyan malit pandagat, delikado po pumalaot dito po sa ating seaboards sa Northern Luzon. Ang sunrise mamaya ay 5:59 a.m. at ang sunset mamaya ay 5:24 p.m. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang aming mga social media pages at ang aming website pag-asa.dost.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Pag-asa Weather Forecasting Center. Chanel Dominguez po at magandang umaga. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at TV36 News Stream kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon. Maraming salamat, Chanel Dominguez ng DOST Pag-asa para sa ulat panahon. And sa puntong ito, alamin muna natin latest foreign exchange rate. Nagsara pong palitan ng piso kontra dolyar nito pong araw ng Miyerkules, November 19, 2025 sa 58 pesos 93 centavos. Samantala, yung ibang currency naman, Japanese yen is 37 centavos, pound is 77 pesos 55 centavos, Hong Kong dollars is 7 pesos 57 centavos, Saudi riyal is 15 pesos 72 centavos, dirham is 16 pesos 05 centavos, euro is 68 pesos 31 centavos, yung Korean won is 04 centavos, and Chinese yuan 8 pesos 29 centavos. Yan ho ang latest available data mula ho sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Dakal na po rin makibalita, lakwas ngayon pong magpaskuret ang makipalit, magpapalit pera. And of course, yung alam naman natin, pag lalabas ka rin ng bansa, pag mahina yung piso, napakahirap po, mga kabalin. And ito, public service announcement muna tayo. Ongoing ho ngayon, itong power interruption. Kini pong MacArthur Highway, Barangay Dao. Diyan ho sa may tapat ng Genra Mall sa Dao and Camp Dao Road, hanggang alas 4 ng hapon yan. Nagsimula ho yan kaninang 8 a.m. Tatagal until 4 p.m. today dahil na rin sa pole and line rehabilitation na ginagawa po ng AEC. Dito rin sa, kabilang yan, yung Pelco 2, kasali din, may mga portions din dyan sa Barangay Dao, ang kasali dito sa power interruption, 8 to 4 p.m. Ayan, nabanggit na natin yan. And eto kanina tapos na. Yung sa may Angeles City, nag-resume na ho yung mga nawalan ng kuryente sa iba't ibang portion ng Ciudad Angeles. Batay na rin yan sa anunsyo ng AEC. Ayan. Dito naman tayo, silipin natin kung meron bang mga scheduled water supply interruption. Ayan, mainit na usapin ho yung tubig ngayon, lalo na. Alam naman natin, dyan ho sa may syudad ng San Fernando, sinuspindi na ng lokal na pamahalaan yung business permit ng Prime Water. Mamaya, ihahatid ko yung detalye ng balitang yan. Pero ito, napapansin ko, madalas ang aking basa,
panay ang walang supply ng tubig Balita makialam at totoo at magdesisyon na tama. sa iba't ibang bahagi po ng Lubao, Pampanga. Batay na rin sa anunsyo nitong Prime Water. Ito ho, 1 p.m. to 4:30 p.m. today, Thursday. Skip the scroll and stream at the 36 news Wawalan din stream. ang supply ng tubig dyan ho sa may San Roque San Roque Arbol and Lourdes. Kini pong Lubao, Pampanga. Ito rin sa Mabalacat City, alas 9 ng gabi. Mamaya tatagos hanggang bukas, alas 5 ng madaling araw. Wala rin hong supply ng tubig. Sitio Salazar and St. Remy Subdivision dahil yan sa flushing activity ng Prime Water. Yan ho mga kabalan ang latest water supply interruption sa ibang bahagi o iba't ibang bahagi po ng lalawigang Pampanga. Kung kayo ho'y may nararanasang problema sa inyong water supply at may video, pwede niyong pong ipadala yan sa CLTV 36 news page upang makita natin at matugunan, maiparating natin sa mga kinaukulan at matugunan yung inyong mga reklamo. At katuwang niyo po yung CLTV sa paghahatid ng solusyon sa mga problemang nararanasan ng ating mga kababayan. Ito pong mga ganitong usapin, ating binabalita, hindi para siraan yung mga kumpanya o di kaya naman mga individual, kundi ito po mga kabalin, syempre, para naman umayos-ayos, nagbabayad yung Masang Fernandino, nagbabayad yung Masang Pilipino, di ba? Ang mahal-mahal kaya ng supply, ang mahal-mahal kaya ng monthly bills natin, yung mga due date na yan. Balita makialam at totoo at magdesisyon. Lalo na habang tumatanda ka, karin kung kalupa kong millennial, Relate ba kayo? Ganun pala talaga, Yung mga due date, yan yung mga excited ka na sa kalendaryo mo, nandyan na yan. Yung mga petsa ng mga bayarin. Okay lang ho yan, basta maganda ang serbisyo. Yan ho yung panawagan ng marami sa ating mga kababayan. Kabalan, wag ho kayong aalis, magpapatalastas lamang si Kuyang Justin Dizon at sa aking pagbabalik, mga balitang dapat ninyong malaman ngayon pong araw ng Huwebes, November 20, 2025. Wag ho kayong aalis, magbabalik po. Mabilis lamang, ito po ang CLTV 36 News Stream. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama, magdesisyon na tama.
mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at ito ho mga kabalen, bago tayo magtungo dito ho sa mga naglalakihang balita, pakita ko lang yung observation natin dito sa ating monitoring. Ayan ho, dito ho sa may San Fernando area, I assume southbound to, northbound rather. Northbound to, ito po yung mga patungo ng norte. Ayan, may bahagyang pila at parang may stalled vehicle dun sa area. So, sa mga magdaraan ho ng NLEX San Fernando portion, maaasahan ninyo yung mas makapal na volume than the usual dito pong mga sasakyan. At ingat ho tayo sa mga babiyahe. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at Ito ho para sa ating unang balita. Ngayon pong araw mga kabalen, ay nakahanda si dating Senior Deputy Speaker at dating Pampanga 3rd District Representative Aurelio Dong Gonzales Jr. sa anumang investigasyon laban ho sa kanya. Abay, ito po ay matapos sabihin ni Ombudsman Boying Remulla na iniimbestigahan nila ito pong dating mambabatas ni Dong Gonzales dahil umano doon sa tinatawag na prohibited interest. Ayon ho kasi sa Ombudsman at sa pananaliksik na rin ng CLTV 36 News ay yung kanyang kumpanya na AD Gonzales Jr. Construction and Trading Corporation ay nakakuha ng nasa 1.6 billion pesos na halaga ng flood control projects habang po siya ay nasa Kongreso. O, di ba? So, ayon ho kay Congressman Dong Gonzales o dating Congressman Gonzales, sa kanyang mensaheng ipinadala po sa CLTV 36 News, nilinaw niya na wala pa siyang natatanggap na abiso mula po sa Office of the Ombudsman tungkol sa anumang kasalukuyang formal na investigasyon laban ho sa kanya. Ayon pa ho kay dating Congressman Gonzales, ay bagamat wini-welcome niya ito pong inquiry sa nasabing bagay, hindi siya aware na mayroon pong ongoing ombudsman formal investigation. Ayon pa sa dating kongresista, ang parehong issue ay naibasura na po noong taong 2023 dahil umano sa kawalan ng merito. To quote, I recall that a case against me involving the same projects filed before the ombudsman was dismissed sometime in 2023 for lack of merit. Paliwanag ho yan ni dating Senior Deputy Speaker Dong Gonzales. At ayon pa sa kanya, pasaring pa niya, tila recycled na lamang din umano ang pinupukol na issue laban sa kanya. Balitang makatotoanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama, magdesisyon ang tama, Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. The score and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Isang mabilis na restart lang. Ibabumper ko lang, mabilis lang. Hindi tayo alis sa ere para lang mapasok itong audio. Para pakinggan din natin itong next story natin. Mabilis lamang ho ito.
At hindi ho tayo aalis on air. Standby lang ho kayo. Ibabumper ko lang na mabilis. Yan ho mga kabalan, nagbabalik po ang CLTV 36 News Stream at gaya ho ng aking binanggit, di ba? Mabilis lamang. Dito naman, balita ho dito sa may Clark, Pampanga. Malugod hong tinanggap ng Larno. Bear with me. Ang hirap basahin eh. Kahit last time nagkamali ako. Ulitin ko. Malugod po na tinanggap ng La Rose Noa Philippines ang matagal nang inaabangang pagsusumite ng national government sa Residue Monitoring Plano RMP sa European Commission. Ngunit iginiit ng kumpanya na mananatili pong alanganin yung exports o yung mga exporter hanggat wala pang formal na pag-aproba mula po sa Directorate General for Health and Food Safety. And kamakailan, nagsumite na nga po yung Food and Drug Administration nitong tinatawag na Residue Monitoring Plano RMP para sa mga egg and dairy products sa DG Sante. Ito yung Directorate General for Health and Food Safety. Isang requirement na hindi natupad ng bansa mula pa noong taong 2019. Ayon ho kay La Rose Noa Philippines Assistant General Manager Pamela Angeles Flores, umaasa sila na magbubukas muli ang merkado ng Europa. Ngunit nananatili pa rin nakaantabay ang mga exporters. And nanawagan naman ho si La Rose Noa founder Gerald Dubois, yan tama, di ba? Na ang agarang government action upang mag-resolba ang kasalukuyang umiiral na ban ng European Union para ho sa mga produktong may egg and dairy content. Wala umano silang magawa bilang exporters kundi maghintay sa magiging hakbang ng pamahalaan. Gayunpaman, pinuri po nila itong Clark Development Corporation, partikular na si CDC President and CEO Attorney Agnes V.S.T. de Banadera sa pakikipag-usap ho sa Malacanang upang mapabilis ang pagresolba sa issue. Ayan, proactive talaga si President Agnes. Ayan. Skip the score and stream. And bagamat ikinatuwa ho ng komisyon, ito, kamakailan, nagsubmit na nga ng, binamagit natin, yung Residue Monitoring Plan sa European Commission. Bagamat ikinatuwa ito ng komisyon, sinabi nito hindi pa rin sila makakabalik sa European market hanggat hindi pa aprobado. Ito pong DG Sante. Pakinggan ho natin ang pahayag ng ating mga kabalen dyan ho sa La Rose Philippines, dyan ho sa Clark, kaugnay nitong nangyayari. No? Dahil bago ho kasi makapag-export ng mga produkto na merong egg o dairy product, dapat sa European Union, meron tayong sinasabit na tinatawag na Residual Monitoring Plan, RMP. Oo. Dahil nga nabigo yung ating pamahalaan na mag-submit ho ng ganitong rekisito, syempre, tinamaan yung mga negosyante, tinamaan yung mga empleyado, tinamaan yung mga manggagawa, tinamaan yung negosyo, di ba? So, ito ho mga kabalid, yung ginagawa naman ng mga investor, ginagawa naman ng pribadong sektor, ng mga negosyante yung kanilang tungkulin. Pero ito ay 2019 pa nung nabigo yung ating pamahalaan na magsubite nitong kaukulang dokumento na siya pong dahilan kung bakit hindi na makapag-export yung ilang mga kumpanya dyan sa Clark, dyan ho sa EU. Pakinggan ho natin ang kanilang pahayag, mga kabalid. Mag-operate kami as efficient as possible. So we still have around mga 1,400 na nag-obra, and most of them they live around the communities. Dati 3 shifts kami, 24/7. Ngayon kami masyadong 3 shifts karing aliwang phases, aliwang production areas. So dahil affected happening number of orders that we have. Pero we are committed na sana magstay we get to keep deniping kaya kami mag-obra 1,400 pa. Sana something na ma-approve na itong residue monitoring plan ng Europe niya. Bakit makapag-hire ka pang mas marami. At buri mo pong pakihintin dyan nung dareta pong epa po minabot kayang karelang kebaluan what went wrong kaya pong prosesong isa tamong mag-comply uling operasyon tamo yapin pekasan kan po ita yun pong EU ban o ba't nabawasan na po ng tao tamo kaya pong intervention na po ng government tamo
no ka rin po yung status ngayon eh. Okay. I'm happy to say na itapin, submit na lang kaya katamang gobyerno itang residue monitoring plan for eggs and dairy to the European Union. Pero syempre, pa rin may approve. So, if nothing changes, kami pa rin makapagnegosyo papunta Europe. So, we're hoping na yung gobyerno na ma-accelerate itang approval na. And maging masaya sana yung Pasko. The sooner the better, of course, para makapag-resume kami export business na yun. Pero nung mag-throwback tama, way back 2019 niya pa yung problema ngayon, ikatang compliance tama. 2019 niya pala na sinabi ng European Union, kareng ganaganang bansa, natin lang kailangan submit na papeles. 2019, kaya 2021 niya itang deadline. Kaya pala may kapag sa Pilipinas kanta. But 2023, current day in-enforce talaga. Kaya ating kaming containers, 12 containers going to Europe, may nga stop lock import. Magtaka kami bakit? Kasi since 2012, we've been doing this business. Kaya ba't ito, sabi dati na yung Pilipinas, iting listahan na rin pwedeng magnegosyo with eggs and dairy na non-shelf stable products. Binalik na lang. 12 containers tamo pabalik Pilipinas. So that was a big loss. Ma'am, panauli na anong buri mo sabihin karyanin kaya katamong talapag-obra, lalong-lalo na rin dedicated na bisa pa mo ring magsilbi po kayo. Yes. So, first of all, salamat kay Karelang Servicio and we're really hoping na mayari na yung problema ngayon. So, for those who are still with us, thank you for hanging on. Karekang aliwa na pwede may pangkunan later on. Sana agawa mi as soon as possible pag naayos na yung problema yun. Balong ni Loretta, they're on a hot list that we can call back anytime. So, we're all praying, we're all manifesting na mangyari nila. Let's clear it. Thank you. Absolutely no access to it. Nobody asks us anything. We're not allowed to talk to the Philippine government about it, but we're not allowed to talk to the EU government. It is a government to government. That's it. The EU will not talk to us about it. I try myself to say, can I go in Belgium to talk to them? Say, who are you? Don't bother me. No, it's government to government. Yeah. The only one who could help is really the Philippine government to go to Brussels and to get whoever they need to talk to. Yeah, Agnes, the President CDC, has been doing a fantastic job. I believe that without her, we would not be so far. And then I'm really not upset about the Philippine government at all. I'm just begging the Philippine government to help us now to get this paper approved. The paper have now finally been sent to Brussels, but they're not yet approved. So it's maybe only halfway. We got to get this paper approved. Please help us to get it approved so we can really get more and more. I mean, get back all our staff, start to export all our frozen product to Europe and get on with our life. And the most important for me is then we can really focus on more and more, charity. We have absolutely Yan ho mga kabalen, ang tinig ng pamunuan ng La Rose Noa Philippines dyan ho sa may Clark, Pampanga. Isa hong exporter ng pastries and other food products dyan sa Europe. So hinihintay lang natin at naway maaprubahan na itong isinumit na-delay. 2019 sinabi, 2021 yung deadline, hindi nakapag-submit. Ngayon palang magsasubmit at yan ho, inaasahang sa lalong madaling panahon ay magbibigay linaw dito sa estado ng pakikipagkalakalan ng ating mga kababayan dyan ho sa ibayong dagat. Samantala, meron tayong breaking news na pinasok kanina. Ito ho mga kabalen, hinatulan ho ng hinatulan po ng guilty sa kasong qualified human trafficking si dating Bamban Mayor Alice Guo o Gua Haping. And dahil po dyan, siya po'y makukulong ng reclusion perpetua, yung kanyang sentence. Life imprisonment ho ito. 40 years and more, tama ba? Lizen? Tama ba, Lizen? Ay, Attorney Lizen, ayan. Oo. Ito po mga kabalen, ayan, between 20 and 40 years,
Yan po yung reclusion perpetua. So ito ho ay batay na rin sa ito lamang, kapapasok lamang na balita sa Pasig City ho ito, ano? A Pasig Court on Thursday ay nagdesisyon na si Alice Guo ay guilty sa qualified human trafficking at hinatulan ng habang buhay na pagkakabilanggo. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama magdesisyon ang tama Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto Sa ibang balita naman ho mga kabalen, nasa pamamahala na muli ng City of San Fernando Water District o CSFWD ang water services sa lungsod ho ng San Fernando, Pampanga. skip the scrolling stream. Simula ho yan itong Martes, November 18. Ito po ay matapos suspendihin ng pamahalaang panlunsod ng San Fernando ang business permit ng Prime Water Infrastructure Corporation para sa water utility operations sa syudad. Paglilinaw ho ng CSFWD, pansamantala munang hindi tatanggap ng bayad ang Prime Water City of San Fernando para sa mga current bill ng customer sa main office o di kaya naman sa kanilang sub-office. Wala rin munang multa at disconnection sa water service habang nasa transition period. Tiniyak naman ho ng City of San Fernando Water District na tuloy-tuloy ang serbisyo ng paghatid ng tubig sa mga mamamayan ng lungsod. Balitang may paggagamitan. Skip the scrolling stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon, neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Pakinggan muna ho natin ang pahayag ni Engineer Fer Cailao ng City of San Fernando Water District na interview ho siya ng ating kasamang si Paulo G nitong November 18, kaugnay nitong usapin nga dito ho sa transition na dahil matapos masuspinde ito hong business permit ng Prime Water dito sa syudad ng San Fernando, Pampanga. Tayo po assist ka rin uling as mayor, kaya lang po mag-complain. Uling siguro kaya kami, isip na tao, wala na kinakarapat, babalik-balik lang. Mga niyan na po sinuspend in mayor's permit. Because of that, we have to collaborate, no? We have to assume the operation because it is our mandate to maintain continuity keng supply of water. So, ngayon po nga, napon pa, nabengi pa, may kahit na po, itamo pumigas yung mag-operate. May nga rin kaya jeep, no? Nung balitang kaya po, yung driver, mila ko yung po lisensya, po makapagmaneho. Like, kinuha na yung lisensya ng LTO, pwede magmaneho na po. So, kami po magmaneho pa si Bayo. So, tuloy tayo po. Alam mitanggal na tao. Ala pong matanggal na tao. Actually, makanya niya po. In Prime ngayon atin yung ipag-joint venture kami, Keraklan, Karetang Magobra Water District. Kinuha na lang. Keraklan. Atin naman mag-retire. At dengitagan kaya kami, right now, I think, magkamali 17 lang. So, nung kami po, right now, more than 100 na Magobra na ni Prime. Even Bayula, datang de Prime, bigit ng dinalan ng Magobra Water District. Pero po ang Ureta 17. In Prime naman, from Daretang regular, at tila naman job order. So kami, except yan Milaretang job order, Binyero kay kami, Retang job order. So Retang job order Reta, nung mga kamali, mga 60 lang. So makasahop no kay kami Reta, pero kulang lang pa po. No po. Sana enami ka kaabirya, kareng kaya katamong bomba. Po, nung atin man, sana medyo panupaya yun po nung medyo maglambat magay kaya kaming response. No? Pero, detang karela, ang Magobra na permanent, at ilang delima, kasi itong lini palaki kami, siyempre maputot yung karelang employment camp prime, suspension niya ini. O yata balo po tang Montala rin prime siyempre kang korte. Po tayong korte, di nanin kiyaro. Makanano lang, lumipat na nora mag prime. Meron o tanggapan ng prime.
medyo ka rin lang magkasakit. Kami, BBME nakaretang tao. It is your call. You are welcome to come back or go back and join the water district. But then, total na ni Prime na may kukukarela na magbalik ko pa sa bahay. Tayo po assist ka rin muling as may Yan ho ang pahayag ni Engineer Fer Cailao ng City of San Fernando Water District. Kaugnay ho nitong transition, ano ko yung development. Isa hong malinaw, tiniyak ho ni Engineer Cailao Cabalen na supply ning danong balabalaos pamurin kaya tipuking syudad ng San Fernando bis naman makanyang may suspendi ning business permit o ning business permit na ning Prime Water. Okay? At every 36 news stream kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at magdesisyon tama magdesisyon ang tama skip the scroll and stream at every 36 news stream kasama si Justin Dizon neto makibalita makialam matuto at Ito ho, balita pa rin sa may syudad ng San Fernando pero iba yung dagat. Pero bago yan, batiin muna natin yung mga nakatutok dito sa ating programa. Nagpapa-shoutout si Kuyang Paulo G. Santos. And dami niyang balita, dami niyang hinahabol ngayon. Alam ko, busy-busy si Paulo G. Maya-maya may pasabog na naman yan. Ang kabayanan ho ninyo, Kuyang Paulo G. Santos, ay merong linalakad na-monitor ko na nakapag-usap na kami ni Kuyang Paulo G. At kung ano nga ba yan, ay ang tabayanan ho ninyo. At kagabi, nakita nyo naman, ay nakuha ni Kuya Paulo G, yung panig ni Kong Dong Gonzales. Kaugnay nga nitong investigasyon at asahan ho ninyo, tuloy-tuloy ang ating pagbabantay dyan ho sa mga usapin kaugnay ng flood control project dito ho sa ating bansa, partikular sa gitnang Luzon, sa lalawigang Pampanga. Ayan, ito naman isang magandang balita ho mga kabalen. Good news naman muna tayo. Lahat po ba'y nakabili na o nakapagsabit na ng mga parol na nakapag-set up na ba kayo ng inyong mga Christmas tree? Abi, ilang araw na lamang Desyembre na. Pagkabilis-bilis mo ng panahon. And speaking of parol, ito hong giant parol ng San Fernando. Aba, agaw eksena ho ngayon yung dyan sa may Island Pacific Supermarket sa may Santa Monica, Los Angeles, California. Wala yung Santa Monica sa Nicolas, San Fernando, Pampanga na. Shoutout ka rin dati ko shipping bale. Yung Maria Clara Street at yung tao Santa Monica, San Nicolas. Yan ho mga kabalen, gaano ba kataas itong parol na to, Kuya Justin, na naka-display dyan ho sa Los Angeles, California. Ayan. Abay, baka makita pa ni Lebron James yan, di ba? Di ba? Ayan na naman si Lebron James. Hindi nga, pero totoo mga kabalen. Nakaka-proud. 18 foot po yan. 18 feet, no? 18 feet itong laki nitong parol na ito. Gawa ho ng ating kabalen na si Arvin Kiwa at ng kanyang team bilang biggest Fernandino lantern na unang naihatid at may naipakita po sa labas ng Pilipinas. At ito po yung nakatakdang pailawan yung grand unveiling nito sa darating pong Sabado, November 22, 6 p.m. Philippine Standard Time yon. So okay, so tama, PST sabi. And bilang bahagi po ng Paskong Pinoy Barkada Fiesta. Inaasahang pangungunahan naman ni City of San Fernando Mayor Vilma Kaluwag at iba pang opisyalang seremonya kasama po yung mga Filipino community leaders sa Los Angeles. Ayan. Siyempre, gawa ho ng ating mga kababayan yan. Talagang apag maragul, di ba?
Balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon. Tama matudesisyon ang tama Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama matudesisyon na tama. Balitang makatotohanan, balitang mapagkakatiwalaan, balitang may paggagamitan. Ito naman ho mga kabalen sa ibahong mga balita. Inuliksa ho ni Pampanga's 2nd District Representative at dating Pangulo Gloria Macapagal Arroyo ang panukalang ibalik yung parusang kamatayan para ho sa mga banyagang masasangkot sa high-level trafficking dito ho sa ating bansa. Totoo at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Nagmula pong panukalang ito sa House Bill number 4710 ni Cagayan de Oro 2nd District Representative Rufus Rodriguez na layong amyendahan ng Republic Act 9165 o itong Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Sa pagdinig ho ng House Committee on Dangerous Drugs nitong Martes, November 18, iginiit po ni Arroyo na taliwas ang nasabing panukala sa mga kasunduang pangkarapatang pantao na nilagdaan po ng ating bansa. Ayon ho sa dating Pangulo, I quote, "I think if we have to go back to death penalty, we will go back to the Human Rights Watch when there was an attempt to impose a death penalty in previous Congress. Drilon was Senate President. He said we cannot proceed to imposing the death penalty because we have ratified the second optional protocol of the Convention on Human Rights. The second optional protocol specifically prohibits death penalty and we are a signatory of that," ani Arroyo. Samantala bilang alternatibo, iminungkahi naman po ng dating Pangulo na itaas na lamang ang parusa sa life imprisonment na walang posibilidad ng parol. Suportado rin ito ng Department of Justice na nagsasabing hindi naman nagiging deterrent o hindi po napipigilan nito hong death penalty. Ito pong iba't ibang kaso ng drug trafficking, lalo na't problema number one yung imposition ng mga batas, hindi naman yung pagpaparusa. And matagal nang isinusulong ng ilang mambabatas, mga kabalen, yung pagbabalik po ng death penalty para ho sa mga malalaking drug cases. Kabilang ho dyan, si Senador Bato de la Rosa, na nito lamang 2025, sinabi niyang rerepasuhin niya yung panukalang ito. Sa kasalukuyan po, nananatiling ipinagbabawal ang parusang kamatayan matapos itong ipawalang bisa sa ilalim ng administrasyon ni dating Pangulong Gloria Macapagal Arroyo sa pamamagitan ho ng Republic Act 9446 o itong act prohibiting the imposition of death penalty in the Philippines. Skip the scroll and stream at every 36 news stream. Kasama si Justin Dizon. Neto makibalita, makialam, matuto at magdesisyon na tama. Skip the scroll and stream. At yan ho mga kamali ng mga balitang dapat ninyong malaman ngayong araw ho ng Huwebes, November 20, 2025. Samahan po mamayang alas 12 ng tanghali si JM De Jesus sa Pasada Balita. Ganyan din alas 2 at alas 4. And pagdating naman ho ng alas 6 ng gabi, abay CLTV 36 News,
Siyempre, kasama pa rin si JM De Jesus. Antabayanan ng balita ng ating mga reporters Paulo G. Santos, Aisel Fernando at Rainiela Tugay. At mamaya magla-live report din ho sila kaugnay nitong mga binabantayan. Of course, marami hong mga kaganapan. Itong si Kuya Paulo G, gaya ng nabanggit ko kanina, tinututukan din ito hong tawag dito, itong event ng NCC. Ayan. O ng PhilHealth, ng NCC, si Rain pa lang nasa NCC. Ayan. Sige, antabayanan natin yung ilang mga information kaugnay niyan. Muli po mga kabalen, para ho sa mga balitang mapagkakatiwalaan, balitang makatotohanan at balitang may paggagamitan. Ito po si Justin Dizon, CLTV 36 News Team. Maraming salamat po. Desisyon na tama. Skip the scroll and stream.